Hello guys, good morning. Oh, ha? Ito na. Finally, all the sleepless night has finally paid off. Ganito ang resulta pag ginagawa mo yung network. How did I do this? How did I earn this? While I'm currently on board. Andito ako sa barko, mga ma'am and sir. Nagtatrabaho, may trabaho ako. So, paano ko to kinita in this business? Ginagawa ko to online and offline. How? Yung online, ginagawa ko during resting hours. Habang nasa pahinga ako o off-duty ako. I'm just using my mobile phone. I have 5,000 friends in Facebook. So, ganun. Minarket ko lang yung business. What? Paano ko ginawa yung offline? Habang nasa trabaho ako, I just share the business to my colleagues, sa mga katrabaho ko dito. Hindi ako nagtigil, and then finally they decided to join. Yeah. And this is the money that I collected here on board. Ito na lahat. Then, yung mga kasama ko dito, nag-market din sila, same as me, online, offline. So, nag-multiply. Ito na, ang second wave. 2 buwan ako sa barko. Imagine guys, magkano to sa palitan sa peso? More or less 5,000. So, salamat nga pala sa mentor ko na hayop. Bakit hayop? Kasi napakahalimaw mag-mentor. Salamat pre. Alam mo man kung sino ka, alam mo kung sino ka. Salamat at tinuldukan mo ang pagbabarko ko. Salamat guys. Ito na yung tamang business para sa atin. Pagpatuloy nyo lang, huwag nyong iwala yung gigil nyo. Sabay-sabay tayong aangat. Because crowd one, impossible is nothing.